Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So this is Luigi Ricamata. And for today's video, andito tayo sa Istanbul, Turkey. So as you can see, andito tayo sa hotel sa Crown Plaza. Kasi may layover tayo ng 13 hours dito sa Turkey. So may connecting flight ako going to Zagreb, Croatia around 7 PM mamaya. Eh, ang nag-arrive ako kanina dito sa Turkey ng 6:10 AM. So since mamaya pang alas 7 ang biyahe ko sa susunod na flight, ayun, may hotel desk doon sa Turkey airport. So nagpunta ako doon. So qualified naman ako na mabigyan ng hotel. So luckily, makakapagpahinga pa ako, makakatulog pa ako na maayos-ayos. So itutur ko kayo dito sa aking kwarto dito sa Crown Plaza Hotel. So guys, kung bago pa lang kayo sa aking video, please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para laging update sa aking susunod na video. So see you around! Ayun na nga. So guys, dito na tayo sa loob ng kwarto at itutur ko kayo. So pagpasok ng ng pintuan ng kwarto dito, so ito kagad yung mga cabinet niya. Ayan, may mga cabinet. Ayan, may bolt, may mga drawer. May hangiran. Ayan, hangiran. Tapos sa tapat nitong itong mga cabinet, andito na yung toilet. So ayan yung toilet. Ito yung shower area. Ah, bathtub. Okay, bathtub. Sink. Toilet bowl, syempre. At yung shower room. Ayan, shower room. So, paglabas natin dito ng toilet, didiretso lang tayo ng very, very light. May makikita tayong minibar. Ayan, yung minibar. May mga pakape, patubig. Tapos may mini ref sa loob. Kaso wala naman laman. Tada! Wala naman laman. So ayan. Tapos sa tapat niya mini bar, ito may malaking mirror. Tapos pagpasok mo, ito na yung pinakang room. Ayan. May dalawa siyang bed. Ayan. Kahit mag-isa lang ako, may dalawang bed siya. Ayan. Yan binigay sa aking hotel room. So wala tayong choice. Kahit dalawang bed talaga. Ayan, may mga pailaw. Tapos ayan, may upuan. Ayan, may malaking TV. Ayan, malaking TV siya. May palamesa si Mayor. Tapos, eto yung view naman from outside. Ayan yung view niya. So, ayan, makita mo yung highway nila. Then may mini park doon sa harapan. Tapos, ayan. So guys, ayun. Actually, sa tinagal-tagal ng panahon, sa tinanda-tanda ko na to, first time ko palang nakapag-check-in ng hotel ng ganito. Nakakahiya, di ba? Tagal ng panahon, first time nakapag-check-in sa hotel. So, ayan, medyo medyo banu-bano. I mean, medyo anga-anga. Hindi marunong gumamit ng ng card key. Tapos hindi alam paano bubuksan yung ilaw. Nakakabobo. Lakas na kabobo ng hotel. So, ayun. At least maka-experience mo lang tayo na maka-hotel for at least 6 or 5 hours dito sa Turkey. So, ayun lang guys. So, ito na yung room tour ko dito sa Crown Plaza Hotel. Sky. We are heroes too.
So guys, ayun, nandito ako sa lobby kasi naganap ako ng smoking area. At the same time, kasi sabi ko may water tsaka may coffee dun sa loob ng ano, ng room ko. Kaso, sabi ko baka may bayad yon. So, bumaba na lang ako dito sa lobby, sa may coffee area naman dito. Then, nagbili na rin ako ng coffee tsaka ng bottled water. Ayan. So, nag-cost lang siya ng 3.60 euro. So, mas mura siguro to kumpara dun sa mga water tsaka coffee dun sa, ano, sa room. So, dito muna ako mag-stay hanggang mag-aantay ng, ano, ng lunch. Kasi 12 noon yung lunch dito. So, sa hotel, 12 noon pa. So, hindi na muna ako papanik ng, ano, ng room. Antayin ko na mag-lunch kasi medyo gutom na rin ako. So, see you around, guys! Ayun, guys. Since nalobat ako, ito, mabalik muna ako sa, ano, sa room ko para mag-charge. Tapos baba na siguro ako mamaya before mag-lunch. So panik muna tayo sa aking kwarto kasi wala na tayong battery. So hindi na matutuloy yung vlog natin dahil pag maubusan tayo ng battery. So sa third floor ako sa ano, sa third floor yung room ko. So ayun, dito na tayo sa elevator. So yun na nga, dito na tayo sa third floor at pupunta tayo sa ating kwarto para mag-charge. Dead ba tayo eh? Okay, room 1307 tayo. So medyo dulo pa siya. Konting lakad lang. Mararating din natin yan. So, ito na yung ating room. Kailangan natin ng hard key para makapasok. Ayan, bukas yung kwarto at tayo papasok na. So yun, salpak natin si card dito para magpailaw. Galing, ganun pala yun. Galing, kailangan isasalpak mo yung ano, yung sasalpak mo yung card para umilaw yung kwarto. So, ayun, magcha-charge muna ako guys and see you around mamaya pag ano, lunch time na. Then doon naman tayo sa restaurant. See you around. And so guys, ayun na nga, 12 noon na at lunch time na. So sana matutulog ako, mag-iidlip sana ako, then bababa na lang ako sa restaurant ng 12 na mga around 1 ano, 1 in the afternoon. Kaso hindi ako makatulog at ayun ko, nagka-coffee rin kasi ako nila sa baba. So magpe-prepare lang ako, mag-shoes lang ako at saka jacket, then bababa na tayo sa ano, sa restaurant para kumain. So sandali lang, I'll be back to you guys. So ayun na guys, nakabisa tayo and papunta na tayo ng restaurant. Diba na tayo. Sarado rin kwarto. Then punta na tayo ng elevator. Hello. So tayo ay magla-lunch na sa restaurant. So siguro after natin mag-lunch, pag hindi ako tinamad, i-gagala ako kayo sa ano, sa labas kasi meron siyang maliit na mall diyan sa tabi ng Crowd Plaza. So try ko lang ikutin siguro pag kaya ko pa kasi gusto ko talaga maidlip dahil sa haba ng flight ko is ano yung 13 hours yung flight ko kanina from Manila to Turkey to Istanbul. So almost 13 hours yung travel time. So ayun, antok na antok ako kasi hindi rin ako masyado nakatulog kanina. So if may kakayanin natin ang powers natin, so pupunta tayo ng ano,
Yes, sa tabi lang, sa tabi ng Crown Plaza, yung maliit na mall dyan. Galagala tayo. So, see you around, guys. So guys, ayun, nandito na tayo sa restaurant. At ayun siya sa likulad. At sa likulad ko, yung restaurant dito sa Crown Plaza. And pinili ko dito sa banda sa may window side para kita yung mini mall doon sa labas. So, ayun. As of now, nag-serve na sila sa akin ng soup. Ayan, may soup na dyan. I don't know kung ano nga lang to. Ayan. Ayan, nag-serve na sila ng soup. And we'll see kung anong taste ng soup na yan. Ano nga bang lasa na itong soup na sinerve nila. So, by sequence yata yung pag-serve ng ano ng meal dito sa ano sa hotel. So, ayun, hindi natin alam kung anong pagkain natin, kung anong isi-serve nila. Sarap siya. Para siyang, ano ba ito? Parang may kamote. Pero masarap siya, promise. Sarap siya. Sarap yung ano, yung soup nila. So, hantay tayo na ano, kung yung main course ko, ano yung isi-serve nila. Mamaya-maya. Ayun, nag-serve na rin sila ng salad, which is, eto siya. And, yan siya. It's consists of, ano yan, ang laman ng salad nila is lettuce, shredded carrots, tsaka corn. So, sana masarap. Ayan. Kaya tayo guys, antay pa rin tayo ng main dish. Kasi yun ang pinakang pangmalakasan kasi gutom na talaga ako. Gutom na ako eh. Kasi ano oras pa ako kumain kanina. Before kami mag-landing, yun yung breakfast namin sa Turkish Airlines. So, anong oras pa yun? Around 5 a.m. or 4:30 a.m. yata yung nagpakain sila sa Turkish Airlines. So, anong oras na? Alas 12 na. Siyempre, gutom na tayo. Alam mo naman yung sikmura natin, may sawa. Okay, kain muna ako guys. Then, see you around mamaya pag lumabas na yung main dish na isi-serve nila. Okay? So guys, ayun, dumating na yung ating main course, which is ito siya. May konting kanin, tapos may parang meatballs sa french fries. So, yan, kakain na tayo. Konting kanin, konting french fries sa meatballs. So, kain muna ako guys, and... So guys, ayun na nga. Tapos na tayo mag-lunch and sabi ko kanina, gagala sana ako sandali dyan sa labas sa maliit na mall dyan sa tabi ng hotel. Kaso talagang hindi ko na kaya yung antok ko. Siguro magpa-power nap muna ako. Kasi mamaya-maya, babalik na ako sa airport. So anyway, all in all naman, masarap yung pagkain nila dito sa hotel. So, nabusog naman ako. Alam mo, napatay gutom yan eh. Ayan. Sarap naman yung parang meatballs nila. Tapos yung rice nila, malasa. So, na-enjoy ko yung pagkain nila. And, ayan guys, mag-idlip muna ako. And then, see you around mamaya pag mag-check out na ako. And then, papunta ang airport. See you around guys! So guys, ayun na nga. Katatapos ko lang mag-shower. Kahit pa paano, naka-idlip naman siguro ako mga 30 to 45 minutes. Tapos pagkagising ko, diretso na ako ng shower kasi in less than 30 minutes, kailangan ko na mag-check out at magta-travel na ako pabalik sa airport. So yun, kailangan ko na muna magbihis and I'll be back to you guys mamaya pag labas natin papuntang ano, lobby. Then papuntang airport. So, ayun. Lapit na matapos ang ating
one day staycation sa Crowne Plaza Hotel. Kung hindi pa tayo nagkameron ng 13 hours layover, hindi tayo makaka-experience ng ano, ng makapag-hotel. So, certain na rin kasi kahit paano, di ba, 13 hours layover tapos may hotel ka pang matutuluyan. Yun nga lang, may ano, may bagay na kailangan mo pang, like, yung visa. Kasi hindi ka makakapasok ng Turkey nang walang visa. So, nag-process pa ako ng e-visa, which is online lang naman at magkakos lang siya sa'yo ng $20.55. So, $20.55 yung binayaran ko online para kung makakuha ng e-visa. Tapos, wala pang isang minuto, meron ka ng e-visa. Then, diretso ka lang pumunta ng ano, sa, ang tawag dito? Sa passport. Basta yun, sa anuhan, papatakan ng passport palabas ng ano, ng tawag dito, ng Istanbul Airport. Then, pagka natatakan yung passport mo, kaya kita yung visa mo, yung residence ID mo, then diretso ka na sa baba, hanapin mo na yung ano, hotel desk. Ayan, sa arrival area yun, tapos mag-exit ka lang. Siyempre, hindi mo kunin luggage mo kasi may connecting flight ka. So, sa arrival area yun. Pag sa arrival area, bababa ka, dadaanan mo yung conveyor ng mga luggage, pero lalampasan mo lang yun kasi mag-exit ka palabas. Then, paglabas mo, hanapin mo na yung hotel desk ng Turkish Airline. Then, pagdating mo sa hotel desk ng Turkish Airline, papakita mo lang yung tawag dito, boarding ticket. So, papakita mo lang yun sa kanila. Then, titingnan nila sa system kung gaano katagal yung layover mo. Pero I think parang binibigyan lang nila kasi ng ano, ng binibigyan lang nila ng tawag dito, ng hotel is yung mga, hindi ako sure guys. Pero pagkakalo ko parang mga 12 hours pataas, mga ganun. Pero, tamang ko, hindi ako sure dun. So, yun, kaya maswertihan na bigyan ng ano, ng hotel kahit sandali lang. So, pero syempre somehow kasi dapat ang flight ko kanina 8:20 in the morning. So dapat mga 9 AM nasa Zagreb na, nasa Croatia na sana ako. Pero yun nga, since na-cancel, ngayon mamaya pa alas 7 yung flight ko papunta ng Croatia, Zagreb. So, yun lang yung aday ko na nandito sa Turkey, sa Istanbul. Hindi nga lang ako lumabas kasi talagang antok-nantok ako at saka pagod ako sa biyahe. So, ayun. So, sana guys nagustuhan nyo tong vlog na to. So, if you like this video, please subscribe my channel, give a thumbs up, and share na rin. And thank you so much for watching and see you on my next vlog. Goodbye!